Sa palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay magising mga minamahal. It's 4:58. Amen. At tayo po ilubos sa pinagpala. Tayo natin tumayo. Bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin pong minamahal ng mga kanal. Ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating mga Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juven Ferrer. Mga minamahal sa pagpaliwanag sa kalaga ng pagbigay. Tayo po mga minamahal, maralangin muna. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mabalas sa pangalan mo, Malapaynoong Sus. Walang hanggang pasalamat, aming pinabubut sa iyo, Malapaynoon. Sa unad na langit, pasalamat na iyong malapaso. Dakila ka sa iyong buhay, Malapaynoon, muli sa mag-isang linggo. Narito kami muli pinagkatipon-tipon mo upang sambahin, luwalatiin ka, pag-usapan ang iyong kabutihan na hindi mo kami pinababayaan, iniiwan. Salamat, Malapaynoon, sa paglangis sa bawat yugto ng balagawain. At narito kami sa pag-aaral ng iyong salita. Bago ang lahat, patawarin mo kami, Malapaynoon, lalo yung balikod, sa gana ng aming sarili. Wala kaming magagawa upang unawain ang iyong salita. Tulungan mo kami, Malapaynoon, bigyan ng kapangyarihan, Malapaynoon. Sa pag-inig ng iyong salita, matugunan ay mga pangilang, ang mga tanong namin, masagutan sa pangitan ng salita, Malapaynoon. Alang-alang sa patuloy mong katapatan sa iyong malapasol, na kami patuloy mong pakinggan, nakabagan, nagsusumamo kami, kahabagan mo kami, Malapaynoon, na pagpalain. Bigyan mo kami ng concentration, ng focus sa amin, puso, isip, maunawaan kung ano ang iyong mensahe sa umagang ito. Pagpalain mo kami at sinasaway namin, pinapalayas, sinatalian, anumang gawa ng kaaway, di mo yung walang pananampalataya sa salita, Malapaynoon, kawalan ng focus, di mo na ito kasout in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal, Panginoon. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang maminamahal. Amen. At patuloy po natin ipinapabuot ang paggalang at pagparangal sa mga taong ginamit ng Panginoon para sa ating kaligtasan. Ating po beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin inaalala at pinapahalagan maminamahal ang kailang mga turo nila isang aral sa bawat isa atin. Mawagpalang umaga na po sa kailang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating po kasama, sa iyong po maminamahal. Isang palang umaga at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palapakan po natin minsan ang pang ating Malapaynoon, lahat ng handa na makinig na salita Malapaynoon, magsabi ng Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ating pong maminamahal, ilabas sa ating pong Biblia, ating pong kwaderno at panula upang itala ang mga salita ng ating Malapaynoon maminamahal. Amen. Ating pong basahin dito po sa ating pambungad na talata, dito po sa Hebreo, ang kamatay 12, at talatay 28, kindly, amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga taga-Hebreo, Kapitulo 12, ang talata po ay 28. Ganito po nasasabi, kaya't pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw, ay magkaroon tayo ng biyayang sa pamamagitan nito ay makapaghahandog tayong may paggalang at katakutan at paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alan magsabi ng Praise the Lord. Ipaintulot niyo mga minamahal na muling basahin ang balikod mga minamahal ang talata bilang ating pambungan. Sabi rito sa Hebreo ang kabanatay 12 ang talatay 28. Kaya't pagkatanggap ng isang kahariang hindi magagalaw, ay magkaroon tayo ng biyayang sa pamamagitan nito ay makapaghandog tayong may paggalang at katakutan ng paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Amen. Pamagatan muna natin mga minamahal ating pong pag-aaralan sa umagang ito, living a life worthy of Christ's return. Mga minamahal sa Tagalog, ang pamumuhay na karapat-dapat sa pagbabalik ni Kristo. Sino po ang nakadalo sa ating mga minamahal nung nakarang Miyerkules? Itaas ang ating kamay mga minamahal. Magsabi ng Praise the Lord. Lahat ng nakatin nung Miyerkules mga minamahal, pumalagpak sa ating Malapaynoon.
At maging mga kapatid natin, mga minamahal, na hindi man sila physically nandito, pero talagang hindi kailanman naglikat, sumubaybay, mga minamahal, makiisa sa atin through online, mga minamahal, o sa Facebook and YouTube. Pagpalain po kayong lubos ng malapay noon. Noong Miyerkules, mga minamahal, ang ating pinag-aralan ay tungkol sa paghanda, mga minamahal, o maging handa sa pagbabalik ng ating Diyos, ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Doon, mga minamahal, ay pinunto, napakalagang pinunto doon, mga minamahal, ang talagang naging buhay ng ating malapastor, assistant pastor, mga minamahal. Ano ang kanilang ginawa, mga minamahal, na talagang masasabi natin na yun ay nagpakita, mga minamahal, na ang paghihintay sa muling pagbalik ng malapay noon ay nangangailangan ng paghahanda at paggawa. Noong Miyerkules, mga minamahal, talagang naroon na ilang beses nating narinig na emphasize sa atin, mga minamahal, ang naging pagpapagal ng ating mga magulang sa malapay noon, sa parito nila, mga minamahal, sa gutom, sa uhaw, mga minamahal, hindi nila alintana ang pagod, mga minamahal, ang pagpabago-bagong panahon, mga minamahal, tag-ulan, tag-init, mga minamahal, para lamang maiatid ang mensahe ng kaligtasan, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, sapagkat yun, mga minamahal, ang nais ng malapay noon upang mapaghanda ang buong sangkatauhan sa pagbabalik ng malapay noon. Ang maghanda para sa balik ng ating malapay noon, mga minamahal, ay kinakailangan ng pagbabalik loob, pagsisisi, palakasin ang ating pananampalataya upang tayo, mga minamahal, ay makatiyak na madatnan ng ating malapay noon. Manatiling matatag, matapat, at handa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, mga minamahal, magkaroon tayo ng complementary topic related to what we've discussed, mga minamahal, nung Wednesday. Ito, mga minamahal, ay pamumuhay na karapat-dapat sa pagbabalik ni Kristo. Mag-focus tayo, mga minamahal, sa mga bagay na dapat hindi kalilimutan ng mga Kristiyano. At sa mga bagay sa paggawa natin nitong, mga minamahal, ma-check natin ang ating mga sarili kung tayo bang, mga minamahal, ay lumalakad ng may paghahanda, naghihintay ng may pagsasagawa sa pagbabalik ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Mahalagang suriin ng bawat tao, lalo na mga Kristiyano, na kung tayo nga ba, mga minamahal, ay namumuhay sa paraang napaparangalan natin ng Diyos. Ang banal na kasulatan ay nagpapaalala sa atin ng ating mga buhay ay dapat sumasalamin sa pagpapahalaga at sa prinsipyo tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang pamumuhay ng karapat-dapat sa pagbabalik ng Panginoon ay hindi nagtatapos sa pakikinig lamang ng salita ng Diyos o sa pagdalo lamang sa tuwing gawain ng Panginoon. Mga minamahal, una na dapat nating alamin at siguraduhin sa ating mga buhay, kung tayo nga ba, mga minamahal, ay namumuhay ng karapat-dapat sa pagbabalik ng Panginoon, ay ang una, mga minamahal, ay ang hangarin na makasunod sa kabanalan. Tanungin natin ang ating mga sarili sa oras na ito, mga minamahal, tayo pa ba ay nasa kabanalan? Ating basahin, mga minamahal, dito sa unang Pedro, ang kabanatay 1, ang talatay 15 hanggang 16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 1, at ang talata po ay 15 hanggang 16. Ito pong sinasabi, ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mangagpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. God bless sa pagkabasa at ang Panginoon. Upang mamuhay na karapat-dapat sa pagbabalik ni Kristo, dapat nating hangarin ang kabanalan. Pag sinabing kabanalan, mga minamahal, ito yung pag-iwas sa
paggawa ng kasalanan. Kung dati-rati tayo ay alipin ng kasalanan, sa hangarin ng kabanalan o paghangad ng may kabanalan, tayo ay nagpapaalipin sa katwiran. Ang mga Kristiyano, laging natutuwa pag pinag-usapan ng salita ng Panginoon. Ang Kristiyano, mga minamahal, nagpapasalamat kapag sila ay natutuwid. Bagamat sa umpisa, medyo sabi nga, tao lang, nasasaktan, pero at the end, mga minamahal, natututong magpasalamat sa Panginoon. Bakit? Dahil ang hangarin ay patungkol sa kabanalan. Pag sinabing kabanalan, mga minamahal, sa salita, ang lumalabas sa ating bibig, mga minamahal, ay patungkol, mga minamahal, sa mga salitang nagbibigay ng pag-asa sa mga taong makapakikinig sa atin. Sa tuwing binubukan natin ang ating mga labi, ang Diyos ang napapupurihan, ang sentro ng usapan. Ang kabanalan, mga minamahal, sa gawa, kung saan nakikita ito ng tao, mga minamahal, sa ating panlabas o sa ating physical na buhay, mga minamahal, patungkol na dito ang pagsuot ng may kabanalan. Sabi nga, mga minamahal, hindi maaring sa puso lang natin ay pure ang ating heart, mga minamahal, malinis, subalit, dalisay ang ating puso, subalit, hindi naman makita sa simpleng gawa. Kaya nga sa atin, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade, tinuruan tayo, mga minamahal, ng magsuot ng may kabanalan. Sapagkat, mga minamahal, hindi pa man natin ibinubuka ang ating labi, malayo man tayo, mga minamahal, hindi pa man natin makausap ang mga sanlibutan, ang mga tao sa labas, sa malayuan pa lang, malalaman nila, ma-identify na nila na tayo, mga minamahal, ay tinawag ng Panginoon dahil may mensaheng Panginoon na maaring maibahagi natin ang kabutihan ng Panginoon sa mga taong ito, mga minamahal. Palapakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Sa bagay na ito, mga minamahal, tayo ay nakikita at masasabing iba. Pagdating, mga minamahal, sa sanlibutan, pag tayo ay maisama, pag tayo ay magkasama, kahalubilo natin ang mga sanlibutan, panlabas, mga minamahal, daway tayo, mga minamahal, na magsuot, daway tayo kumilos, mga minamahal, nakikita doon ang kabanalan, mga minamahal. Dahil yun naman ang nais ng Panginoon. Sabi ng ating binasa, tandaan natin na kailanman, mga minamahal, hindi natin makikita ang mukha ng Panginoon. Hindi tayo matatanggap sa kalangitan, mga minamahal, kung dito pa lang sa lupa, hindi natin ma-practice, mga minamahal, ang kabanalan. Kabanalan sa pananalita, kaya nga ilang beses tayong ni-remind dito, hindi maganda ang pagsasalita o pagmumura, mga minamahal. Hindi magandang ekspresyon, mga minamahal, ang pagmumura o masambit kapag tayo ay nagulat, kapag tayo ay natakot, kapag tayo ay muntikang madisgrasya. Amen? At sa atin itinuro ang kabanalan, ang pagsigaw ng Hallelujah! Praise the Lord! In Jesus' name! Napapurihan mo ng Panginoon, nagkapagbabanggit ka pa ng mga salitang makapangyarihan at panlangit. Palapakan natin ang ating Panginoon. Yan, mga minamahal, ang itinuro sa atin dito. Na yan ay mga bagay na hindi pala dapat natin kalimutan dahil pag isinagawa pala natin, mga minamahal, yun yung unang bagay na tayo talaga, mga minamahal, ay namumuhay ng karapat-dapat sa muling pagbabalik ng Panginoon. Maging sa ating isip, dapat may kabanalan. Pag sinabing sa isip may kabanalan, hindi negatibo ang laging laman ng ating isipan. Amen? Ang diablo, walang ibang ginawa kundi bigyan tayo negatibong pananaw sa buhay, negatibong komentaryo. Pero dahil sa kabutihan ng Panginoon, dahil sa salita ng Panginoon, dahil sa mga taong ginagamit ng Panginoon nangungusap sa atin, doon napapalitan ang mga maling haka-haka sa buhay, napapalitan ng mga salita ng Panginoon na nagbibigay ng pag-asa, na nagtuturo sa ating magtiwala, at sa bagay na yan, mga minamahal, masabi natin, doon nag-umpisa ang kabanalan sa ating pag-iisip. Dahil yun ang nais ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, mga minamahal, isang tagpo, ang sabi ng Panginoon, kung noon, ang batas,
na ibinigay kay Moses ay kapag ikaw ay mangalunya o gumawa ng isang bagay na hindi maganda, ay ito'y kasalanan. Pero ngayon pa lang sa iyong isip, kapag ikaw mag-isip ng hindi maganda, yan ay kasalanan na agad. Kaya doon pinupunto mo minamahal ang kabanalan sa salita, sa gawa, at sa isip mo minamahal. Palapakan natin ang ating Panginoon. Kapag yan ay nagagawa natin, na-maintain natin mga minamahal, ibig sabihin mga minamahal, meron na tayong isang na ipamumuhay na talaga masabi natin handa tayo sa pagbabalik ng Panginoon. Pangalawa mga minamahal, ay ito mga minamahal yung pagkakaroon ng pagmamahal at passion sa ating kapwa. Basahin natin dito sa Marcos, ito ang pangalawang mga minamahal na kailangan nating ipamuhay na nagpapakita ng karapat-dapat talaga mga minamahal na paghintay o may pakinabang mga minamahal sa muling pagbalik ng Panginoon. Dito sa Marcos, ang kabanata 12, ang talatay 31, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 12, ang talata po ay 31. Ganito mo nasasabi. Ang pangalawa ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord. Amen. Sabi rito mga minamahal sa Marcos 12, ang talatay 31. Ang pangalawa ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na higit sa mga ito. Nung tayo'y nag-aaral, walang ibang ipinakilala sa atin sa history, mga minamahal, social study, tsaka sa studies, mga minamahal, social science, tsaka sa values, tungkol sa golden rule, mga minamahal, ni Confucius, mga minamahal, amen? Na kung saan, mga minamahal, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Amen? At yun ay maganda talaga naman. Napakaganda, mga minamahal ng tour, kaya nga ito'y tinaguri ang gintong panuntunan, mga minamahal, golden rule. So bali, alam niyo mga minamahal, mas napakalinaw, simple, tiyak ang sinabi ng Panginoon. Sa Biblia, hindi ito golden rule, mga minamahal. Divine rule ito, mga minamahal. Ang sabi ng Panginoon, gawin mo sa iba ang ibig mong gawin nila sa iyo. So what's the difference, mga minamahal, doon sa rule ni Confucius, na wag mong gawin sa ibang ayaw mong gawin nila sa iyo, doon sa divine rule ng Panginoon na gawin mo sa iba ang ibig mong gawin nila sa iyo. Ano sa inyo palagay, mga minamahal? Mayroon ba talagang pagkakaiba o wala naman? Pinaganda lang ang pagsalita. Sa totoo lang, mga minamahal, mayroong pagkakaiba. Ang pagkakaiba, mga minamahal, kung susuriin natin ang konseptong ito, na bagamat naghahatid, mga minamahal, ng halos pagkapareho, pero sila pa rin pinagkaiba. Sapagkat, mga minamahal, sa golden rule, mga minamahal, ang pinupunto rito, mga minamahal, ay yung mga bagay na negatibo ang siyang hindi mo dapat gawin. Ang dapat mong iwasan. So, paano kapag wala namang mga negatibong dapat mong gawin at iwasan? Ano lang ang iyong gagawin? Subalit sa divine rule, mga minamahal, napakasimple. Direct to the point, mga minamahal, malinaw at nagpapakita ng positibong paggawa. Na kung anumang bagay ng ibig mong gawin nila sa iyo, ay siyang gagawin mo. Wala naman sigurong tao, mga minamahal, na naghangad ng gusto niyang gawin sa kanya na ito ay masama. Lahat ng naniniwala na lahat na may tao kahit iisa na yung gusto niya na gawin sa kanya ng kapwa niya ay masama pala. Meron po bang ganun, mga minamahal? Subalit alam niyo, sa totoo lang, halos lahat ng tao, bawat individual, ang gusto niyang gawin sa kanya ng kapwa ay magagandang bagay. Kaya ang sabi ng Panginoon, gawin mo sa iyong kapwa ang gusto mong gawin nila sa iyo. Ibig sabihin, mga positibong bagay, magagandang bagay, kapaki-pakinabang na bagay, palagpakan natin ang ating Panginoon. So that's the difference, mga minamahal. Doon napakalinaw ang pinunto ng Panginoon. Ano-ano ba ito, mga minamahal, na nagpapakita ng pagmamahal at passion sa ating kapwa pag ginawa natin? Una, pagtulong sa nangangailangan. Naranasan ba nating tulungan ang ating kapwa? Mga taong wala pang pananampalataya sa Panginoon?
lalo na ang ating mga kapatiran, ating mga mahal sa buhay, walang-wala sila, mga minamahal. Sa ating buhay na ito, hindi natin may kakaila ang pangailangan ng tao, hindi nawawala financially, materially, pagkain, mga minamahal. Kapag ka, mga minamahal, may Kristyano na lumapit sa atin, mga minamahal, at alam nating hindi ito nagkukunwari, amen? At alam nating walang-wala, at tayo, mga minamahal, ay talagang nandoon, mga minamahal, na tayo ginamit ng Panginoon upang maging pagpapala sa kapatid na ito, mga minamahal, sa taong ito, doon natin nagagawa, mga minamahal, itong pangalawang bagay na ito, mga minamahal, na nagkakaroon tayo ng pagmamahal at passion sa ating kapwa. Na sila, mga minamahal, ay tulungan sa oras na sila nangangailangan. May mga kapatiran tayo, kahit sasakyan nila, pa-personal, willing sila magpasakay sa mga kapatiran, lalo pagdalo sa gawain ng Panginoon. Ipagamit sa gawain ng Panginoon. Patungo sa mga, of course, spiritual, mga minamahal na gawain. May mga kapatid tayo, mga minamahal, na nandoon, mga minamahal, hindi nagdadamot. Kapag sila, mga minamahal, ay talagang merong, mga minamahal, sila ay tumutulong financially, materially, mga minamahal. Yung iba, ipinapagamit, ipinapahiram, at ang pinakamagandang itinutulong ng ating kapwa, ng ating kapatiran, mga minamahal, sa atin, yung paglalaan ng oras sa bawat isa sa atin. Yan ay hindi kailanman matutumbasan ng salapi, ang paglalaan ng oras. May problema ka, gusto mo ng kausap? Kahit busy yung kapatid natin yan, paglalaanan ka ng oras upang ipaliwanag sa iyo kung ano ang nais ng Panginoon, kung bakit mo dinaranas ang bagay na meron ka ngayon at bakit mo pinagdadaanan. Ang ating pastor, assistant pastor, sa tingin ba natin, mga minamahal, hindi sila naglaan ng sapat na oras sa bawat isa atin? Ano sa inyo palagay, mga minamahal? Hindi ba sila naglaan ng sapat na oras? Sa totoo lang, meron man tayong concerns, may concerns man tayo, may tanong man tayo, makausap man natin sila o hindi, lagi silang naglala ng oras. Ano ang kanilang ginagawa? Iniluluhod nila. Ipinapakiusap tayo sa Diyos. Itinataas tayo sa Panginoon na anuman ang ating pinagdaraanan, anuman ang katanungan natin, tayo ay maabot at tugunan ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya nga lagi, mga minamahal, kapag close yung announcement na, sa magnais magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating at divine, at ating pong beloved Buboy. Dahil yung bagay na yan, na itinuro ng pastor, yan yung una, pagtulong sa nangangailangang maliwanagan sa mga bagay na dapat. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Pangalawa, pagpapakita ng paggalang o respeto. Meron, nako-cultivate natin ang love and passion kapag naipapakita natin ang paggalang at pagrespeto sa ating kapwa, sa ating kapatiran, sa ating mamagulang, sa ating mamahal sa buhay. Amen? Dito, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, itinuro din sa atin ang paggalang. Amen? Tinuro sa atin na igalang natin ang mga nagpapagal sa ating mga kaluluwa. Ang ating pastor, unang-una, glory to God lang, mga minamahal, sa ating pastor, assistant pastor. Sa mga baguhan natin, sa mga Facebook and YouTube viewers, wala kaming itinataas dito, hindi namin itinataas sa aming pastor, hindi siya ang aming Diyos, pero pagsaliksikin nyo ang naging buhay at pinagdaanan ginawa ng aming pastor na siyang founder ng gawain na ito, doon nyo makilala na ang lahat ng kanilang ginawa ay para sa Diyos at pagmamahal sa sangkatauhan. Kaya doon, ngayon kami natuto na igalang at respetuhin sila sapagkat ang bagay na ginawa nila, kailanman hindi namin kayang gawin. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Binibigyan natin ang respeto at paggalang, mga minamahal, dahil nga sa tao na yan, mga minamahal, na maaring may naabot siya, may natapos siya na hindi naman natin kayang abutin at magawa. Meron siyang mga karanasan, maraming karanasan, na hindi din naman natin kayang danasin lahat. Amen? At higit sa lahat, kahit pa man, mayroon o wala siyang natapos o nadanas man, pero itong paggalang na ito, na ibibigay dahil nakikita natin, mga minamahal,
na tayo, bagamat hindi karapat-dapat, ni wala man lang kukumpara sa kanila, pero silang unang pakita ng paggalang at pagrespeto sa atin. Pinakikinggan nila ang ating hinanaing, ang ating sitwasyon. Amen? Sinusubukang unawain. Yan ay pagpapakita ng respeto at paggalang. Yung ating pag-share ng ating mga nararamdaman, ng mga ideya natin kapag kanilang pakinggan, kapag kanilang tanggapin, bago sila magbigay ng kanilang hatol o ng advice, yan ay pagpapakita ng respeto. Dahil kapag hindi mo pa maibukang yung labi sa taong kausap mo at sinasabi mo kung ano yung concern mo at sinunggaban ka na ng galit o ng paghatol, yan ay walang respeto, walang paggalang. Amen? Pero sa atin dito, tinuruan tayo kung paano matutong gumalang, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tinuruan tayo din kung paano matutong gumalang sa ating mga magulang. Kaya nga tayo dito, mga minamahal, dinidisiplina sa bagay na yan, mga minamahal. Pangatlo, mga minamahal, makultivate natin, masabing meron nga tayong love and passion kapag tayo ay mapagpasensya at mapag-unawa. Pag sinabing mapagpasensya at mapag-unawa, may long temperance tayo, mga minamahal, at sinusubukan nating ilagay ang ating sarili sa kalagayan ng taong iyan. Kaya natututo tayong magpasensya. Natututunan nating unawain ang kanyang kalagayan dahil sinusubukan natin ating sarili. Paano kaya kung tayo rin ang nandoon sa kanyang kalagayan? Tayo ang dumaranas ng pagsubok, ng kahirapan, ng pag-uusig, ng karamdaman. Amen? Kapag ating natutunang gawin ang bagay na yan, mga minamahal, nakahahanda tayo o inihanda natin ang ating sarili ng may pakinabang sa muling pagbabalik ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Pang-apat, under itong love and passion. Pang-apat, tapat at totoo sa pakikitungo sa iba. Pag sinabing mayroon kang katapatan at pagiging totoo kapag kaharap mo ang iyong kapwa, hindi lamang kapag kaharap, pagtalikod, kung ano ang iyong sinabing salita, dapat kahit wala na siya, yun at yun pa rin ang iyong salita na hindi magbabago. Kung ano ang iyong pinakita, sana pagtalikod niya, yun pa rin at hindi magbabago. Amen? Yan ay pagpapakita mo, minamahal ng tapat at totoo. Sabihin ang totoo kahit masakit. Yun ay napakaganda mo, minamahal. Kapag sinabing tapat at totoo kang nakikitungo sa iba, kapag meron kang pag-ibig at passion sa kapwang yan, sa tao sa kapatiran natin, sinasabi natin yung totoo at nais ng Panginoon kahit alam nating masasaktan ang ating kapatid na ito. Dahil yun ang sabi ng Biblia. Amen? Ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Masakit man, pero mas maganda yun kaysa sa merong umiibig sa atin ng palihim. Amen? Pero tayo mapabayaang mapahamak. Kaya nakita niyo, mga minamahal, kung gaano tayo talaga pinagpala ng mga Panginoon na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, napapractice na pala natin ang mga bagay na yan, itinuturo na pala natin, subalit hindi pa natin alam na yun yung mga bagay pala na kapag ginawa natin, yun yung ating pinag-aral ng Miyerkules. Yun yung mga pamumuhay ginagawa natin na masabi natin kapakipakinabang upang tayo ay madatnan ng Panginoon, masabing nandoon sa kalooban at pagsunod sa nais ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalampay. Panglima, pagpapatawad at pagbibigay ng second chance. Kapag meron tayong love and passion sa ating kapwa, hindi natin sinasarado ang pintuan ng pagpapatawad at pagbibigay ng muling pagkakataon. Ano ang sabi ng Panginoon? Nung may nagtanong na apostol, mga minamahal, magkailang beses ko bang dapat patawarin, Panginoon, ang aking kapatid na nagkasala sa akin? Ang sabi ng Panginoon? Ano sabi ng Panginoon? Ilan po, mga minamahal? 7 times 7? Ilan, mga minamahal? 40? 7 times 7? 49 times 7 pang sabi ng Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kapag ang Kristiyano, ang tao, natutong magpatawad sa sino mang kapwa niya ang nakagawa sa kanya ng pagkamali at hindi maganda, doon natin na ipapakita
na ang Espiritu ng Diyos, ang kanyang salita, hindi lang hanggang sa pakinig, kundi na ilalapat natin sa ating buhay dahil ang Diyos nagpapatawad sa ating mga kasalanan. Sino pa kaya tayo hindi magpatawad, mga minamahal? Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Alam, magsabi ng praise the Lord. Panghuli, pakikiramay at pakikisimpatya. Kapag ang Kristiyano natutong makiramay at makisimpatya sa nararamdaman at kalagayan ng kanyang kapatid, ng kapwa, sino man sa labas, yan ay pagpapakita, mga minamahal, na nais sa pumuhay natin ang nais ng Panginoon para sa kanyang muli babalik. Dito sa gawain ng Jesus Crusade, nakikita ba natin yung pakikiramay sa bawat isa? Subukan yung alalahanin kung may mga nagdaang mga araw, mga minamahal, na tayo ay in-encourage, mga minamahal, na makiisa, makidalamhati, makirami, makisimpatya. Meron po ba, mga minamahal? Mayroon, mga minamahal. Mga kapatiran natin, mga minamahal, na sa halip na magpahinga na lang, anong ginagawa nila? Sa habang ng Panginoon, tumutungo sila doon sa ating mga kapatid, na sila po, mga minamahal, ay nasa kalungkutan, kalumbayan dahil nawala naman sa buhay. Nandun sila, mga minamahal, upang makidalamhati. Amen? Na kung saan, mga minamahal, talagang walang ibang nag-comfort at nagpapalakas kundi ang salita ng Panginoon. Wala tayong ibang dala, mga minamahal, kundi ang salita ng Panginoon nagbibigay ng pag-asa at siyang nagsasabi sa ating, mga minamahal, na ang Panginoon merong plano sa ating buhay. Maganda ang plano ng Panginoon. Dahil kung hindi natin yan natutunan dito, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Crusade, mga minamahal, ay ano ang bala natin? Paano tayo makidalamhati? Paano tayo makilamay? Yung ba yung dati noon na ginagawa natin, na kapag may umiyak, iyak ka na rin? Amen? Na kapag may lumundag, lulundag na rin tayo. At kapag may nasihan, hindi lang ganun sa simpleng bagay na ipapakita ang pakikiisa o pakikiramay, mga minamahal. Amen? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ang tunay na pakikiramay, mga minamahal, walang ibang tunay nagpapalakas sa atin sa panahon ng kabiguan, sa panahon ng kadalamatian, kalungkutan, kalumbayan, tila pagkakawalan ng pag-asa, kundi yung ating kapatid na ang bukang bibig niya tungkol sa salita ng Panginoon. Walang ibang sinner kundi yung karanasan ng ating mga kapatid na nung naranasan din nila yan, pero ang ginawa nila nagpatuloy, pinangawakan ang pangako salita ng Panginoon. At the end, mga minamahal, ang nangyari? Nakangiti pa rin sila, nakataas ang kanilang kamay, sabi nila, salamat! Hindi ako pinabayaan ng Panginoon. Yun ang nagpapalakas sa atin, mga minamahal. Pangatlo, mga minamahal, ulitin natin, mga minamahal, unang bagay na dapat huwag natin kalimutan ay ang kabanalan. Sa isip, sa gawa, at sa salita. Pangalawa, ang pagkaroon ng tunay na pagmamahal at passion sa ating kapwa. Anim lahat yun, mga minamahal, pagtulong sa nangangailangan, pagpapakita ng paggalang, pagpasensya, pag-unawa, tapat at totoo sa pagkito sa iba, pagpapatawad, at pang-anim ay pakikiramay. Itong pangatlo, mga minamahal, ay pagpapanatili ng regular, mga minamahal, na pagkipag-usap sa Diyos. Ating basahin dito sa unang Tesalonica, ang kabanata 5, ang talatay 16 hanggang 18. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Tesalonica, kabanata po ay 5 at ang talata po ay 16 hanggang 18, ito pong sinasabi, "Mangagalak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo." Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Ilan na lamang po ito, mga minamahal. Dito, mga minamahal, maintain a strong prayer life. Pero sa totoo lang, kung sa Biblia, mga minamahal, napakaganda talaga yung wisdom binigay sa ating malapastor, mga minamahal, na inaituro sa atin. Basahin po muna natin ulit, mga minamahal, dito sa unang Tesalonica, kabanata 5, 16 hanggang 18. Sabi dito, "Mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo." Amen? Sa iba, mga minamahal, prayer lang ang mayroon. Panalangin lang. Pero dito sa atin, hindi doon nagtapos sa panalangin lang. Upang mapaigting natin, mapatibay natin yung ating relasyon sa Panginoon. Kundi, mga minamahal, ang wisdom na itinuro sa ating malpastor and assistant pastor ay lakipan ng pagpupuri at pag-aayuno.
Dahil yun yung sinabi ng ating binasa. Paano mo maipakita ang iyong kagalakan? Paano maipasalamatan ng mahal na Panginoon kung, amen, kung nakafocus lang sa prayer, mga minamahal, na malumanay, masisina pag-ipag-usap. Kaya nga sabi sa atin dito, kapag tayo ay nagpupuri, nakakapanalangin na rin tayo. Dahil habang nagpupuri tayo, kinakausap natin, pinapasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo nanalangin, see to it na meron tayong pagpapasalamat. At yung ating mga kapatid, mas matindi pa dahil sila ay naglalaan ng pag-aayuno. Kaya kapag yung tatlong bagay na yan, mga minamahal, na tanging sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, talagang naituro sa atin. Sabi, naalala ko ang sabi ng ating Ate Les, mga minamahal, sabi, itong tatlong ito, mga minamahal, ng pag-ayuno, panalangin at pupuri, ito yung isang pundasyon, mga minamahal, ng gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kung bakit hanggang ngayon, sabag ng malapay noon, matatag pa rin. Amen? Mga Kristiyano, matatag pa rin. Kahit binabagyo ng pagsubok. Bakit? Hindi kasi nakalimutan yung tatlong mahalagang bagay na ito na dapat gawin. Mag-ayuno, amen? Manalangin, at magpuri. Bakit? Yun ang sinabi ng Biblia, mga minamahal. Kahit anong nararamdaman natin sa oras na ito, katugumpayan man o kabiguan, kasaganaan man o kasalatan, pero pag ibuka mo ang iyong labi, makipag-usap ka sa Diyos, ipagpasalamat mo, nabuhay ka pa rin, malakas pa rin tayo, mayroon pa rin bukas na maaring doon tayo pagpalain sa bagay na yan. Hindi natin namamalayan na ipapumuhay na pala natin yung bagay na kapakipakinabang upang kapag muling bumalik ang malapay noon, maratnan tayo, mga minamahal, na nasa kalooban ng ating malapay noon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. At magsabi ng praise the Lord! Napakahalaga ng panalangin, pag-ayuno at pagpupuri, sapagkat sa bagay na ito, mga minamahal, dito tayo, ito yung moment, mga minamahal, na humingi tayo ng gabay, ng patnubay, ng lakas, at karagdagang karunungan mula sa ating malapay noon. Upang talagang ating tayo makapagpatuloy pa sa spiritual na lakbayin sa mundong ito, mga minamahal. Amen? Ang ating malapastor, mga minamahal, maging yung mga ibang, yung ating mga beloved children, pastoral workers natin, mga ating mga kapatid, ang mga pastor, mga minamahal, imagine, puri, araw-gabi, madaling araw magpuri ang mga pastor. Pag nakatulog, mga minamahal, anong ginagawa ng mga pastor? Sinasadyang magpagagat sa lamok upang magising, mga minamahal, at muling mapapurihan, makipag-usap sa malapay noon. Amen? Mga minamahal, yan ay nagpapakita, mga minamahal, ng malagang mensahe ng pagpakagat tayo ng lamok, sa totoo lang ngayong tag-ulan, pag makagat ka ng lamok, mga minamahal, matsamba natin ay may daladalang virus yan, mga minamahal, paano pag madengge tayo, mamatay tayo, mga minamahal, matepok tayo, mga minamahal, pero ang malpastor, ginamit yung ganyang kataga, sabi ng mga nag-describe sa malpastor, ang malpastor, araw-gabi nagpuri, pag yan ay makaidlip, sinasadyang magpakagat sa lamok para magising magpuri muli. Ano ang nice indicate o i-emphasize, mga minamahal, sa ganong sitwasyon? Ibig sabihin, tinuruan tayo na kapag tayo ay buong puso na nagpapahalaga sa oras na makipag-usap sa mga Panginoon, masunod ka ng Panginoon, hindi mo alintana kahit kamatayan, susuungin mo, masunod mo lang kalooban ng mga Panginoon. Palapakan natin ang ating mga Panginoon. Yan ang natutunan natin sa tao ng Diyos na ginamit para sa atin hanggang sa beloved children nila, sa mga pastoral workers, sa ating mga kapatiran. Amen? At mga minamahal, dito mga minamahal sa ating basahin, dito mga minamahal sa Lucas, ang kabanatay 12, ang talatay 35 hanggang 36. Amen? Last two verses na lamang po ito, mga minamahal, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 12, ang talata po ay 35 hanggang 36. Ganito po nasasabi, bigkisan ninyo ang inyong mga baywang at paningasin ninyo ang inyong mga ilawan at magsitulad kayo sa mga taong nangaghihintay sa kanilang Panginoon kung siya'y bumalik naggaling sa kasalanan upang kung siya'y dumating at tumuktok pagdakay mabuksan nila siya. Palakpakan natin ang ating malapay noon at magsabi ng praise the Lord. Itong pang-apat, mga minamahal, na dapat nating ipamuhay, mga minamahal, habang naghihintay sa pagbalik ng malapay noon, sabi rito, maging mapagmatyag at handa. Be vigilant, mga minamahal, and talagang ready tayo.
ito mga minamahal ay nangangahulugan na may pakialam tayo o aware tayo sa mga palatandaan na nangyayari sa mundong ginagalawan. Amen? Sino dito mga minamahal mahilig gumamit ng social media app? Facebook. Sino po sa atin mahilig gumamit ng social media app na Facebook mga minamahal? Ako, 30% mga minamahal, out of 100, ibig sabihin, bihira ko magamit. More on Messenger ako mga minamahal at YouTube mga minamahal. Sino sa ating mga minamahal ang mahilig naman sa YouTube mga minamahal? Mga minamahal, alam niyo mga minamahal, kapag tayo mahilig sa Facebook, sa TV, makinig, manood, o sa YouTube, kapag yung ating style mga minamahal, o reaction natin pag nag-scroll down tayo mga minamahal, tapos may nakita tayo na balita, may nasagasaan, merong nagpatayan, nagbarilan, mayroong alingaw-ngaw ng conflict o digmaan sa bawat bansa. At ang reaksyon natin ay, sige lang, scroll down again until I find my ano. Mapansin nyo mga minamahal, ang reaksyon natin, ibig sabihin, wala tayong pakialam. Ini-ignore natin mga minamahal yung mga kaganapan sa mundong ito na may mahalagang mensahe na nababati sa salita ng mga Panginoon. Dahil mga minamahal, itong mga balitang itong mga minamahal na maaari ipalabas sa TV, mga minamahal sa radyo, iparinig, o sa YouTube, sa Facebook, mga minamahal, ito ay pagtuklas sa palatandaan sa malapit na pagbabalik ng mga Panginoon. Kapag meron tayong pakialam, pinapahalagaan natin mga minamahal, hindi natin ini-skip yung content ng mga bagay at kaganapang nangyari mga minamahal, ibig sabihin, nagiging mapagmatsyag tayo at handa tayo. Bakit? Ano ba ang epekto niyan kapag ginagawa natin ang pagpapahalaga? Ibig sabihin mga minamahal, naiiwasan natin ang lalong magkamali at hindi mapalugdan ng mga Panginoon. Bakit? Sa pamamagitan natin na panood, ayaw natin masangkot tayo at mapabilang sa mga napugutan ng ulo. Amen? Dahil sa timan, alam niyo nangyari nung nakarang taong mga minamahal sa Palestine mga minamahal at saka sa Israel mga minamahal, na kung sa yung mga bata, yung mga sanggol, pinugutan ng ulo. Damay sila. Ngayon, pag napanood natin yan, at dahil sa masasabi natin, ito na ata yung sinabi sa aklat ni Timoteo, mga minamahal, na darating ang araw, ang masamang panahon, na talagang ganito na ang magiging mangyayari sa libutan, na parang patayin ang kapwa na parang hayop lang. Ibig sabihin, matututo tayong lalong mag-ingat. Lalo tayo, mga minamahal, magpapakainit at susunod sa kalooban ng mga Panginoon. Kaya inulit natin, mga minamahal, ang pagiging mapagmatsyag at handa, ibig sabihin, huwag natin i-ignore kung ano ang nangyayari at kaganapan sa ating paligid. Amen? Dapat nating lalong pagtuunan, mga minamahal, upang malaman natin kung ito na ba, tayo ba mga minamahal, ay kinakailangan pang lalong maghanda, magsikap, upang maratnan tayo sa pagbabalik ng Malapaynoon na nandun sa kainitan sa Kanya. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. At huli na po, last verse mga minamahal, dito sa Mateo, ang kabanata 28, ang talata 19 hanggang 20. Amen. Ang Ebanghelyo ng San Mateo, ang kabanata 28, at ang talata 19 hanggang 20, ito pong sinasabi, dahil dito, magsiyaon nga kayo, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iutos ko sa inyo, at narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Pang-lima mga minamahal na dapat nating ipamuhay ng habang naghihintay sa pagbabalik ng Malapaynoon ay ang pagbabahagi ng mabuting balita. Amen? Kaya sabi ko nga mga minamahal, kanina mga minamahal, ano ang saysay ng pagkinisalita ng Malapaynoon? Ano ang saysay ng kabisado natin na lahat ng patutuo, ng bawat nagpapatutuo, kung hindi rin din pala natin ma-share sa ibang mga minamahal, mawalan din ng saysay. Sapagkat ang sabi sa huli, mga minamahal, kinakailangan natin gawin at ipamuhay habang naghihintay sa pabalik ng Malapaynoon, ay ipagpatuloy ang pagbabahagi ng ibang ng kaligtasan. Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, may evangelism dito, mga minamahal, amen? Regular, Wednesday, Friday, and Sunday. Amen? Sa pangalagawa yung Malapaynoon. Pag-evangelize po mo minamahal, ay talaga grabe. Regular po mo minamahal. Sa labas naman, may mga missions din tayo mo minamahal. Amen? Tulad ng krusada. Amen? Ng Bible study mo minamahal, ng funeral service mo minamahal. Mission po yun mo minamahal. Krusada kung saan naibabahagi natin
ang ibang kaligtasan. Ano pa? Yung pangatlo, mga minamahal, yung everyday, mga minamahal, na conversation natin. Amen? Kahit walang nagre-remind sa atin, pero pag may nakausap mo yung nagtitinda o nagbebenta mo sa palengke, maibabahagi natin kabutihan ng mga Panginoon. Kaya masabi natin kung gaano iniibig ng mga Panginoon, sa bagay na yan, mga minamahal, nagagawa pala natin yung panglima, ang pagbabahagi ng mabuting balita. Kapag nagawa natin ang limang ito, mga minamahal, ulitin natin, una, ang kabanalan, paghangad sa kabanalan. Pangalawa ay pagkaroon ng love and passion sa ating kapwa. Pangatlong, mga minamahal, ay pag-maintain o pagpanatili ng magandang relasyon sa mga Panginoon sa pamagitan ng panalangin, pag-ayuno, pag-upuri. Pang-apat, mga minamahal, maging mapagmatyag at handa. Amen? Aware tayo, may pakialam tayo sa kaganapan sa nangyari sa ating mundo ginagalawan. At panglima, ibinabahagi natin ang mabuting balita ng kaligtasan. Kapag nagagawa natin ang limang ito, mga minamahal, yun yung sinabi, we are living a life, di ba? Worthy of Christ's return. Palakpakan natin ang ating Panginoon. At dito po, mga minamahal, nagtatapos ang paghindig ng salita ng ating Panginoon. Amen. The end is near. Everybody must prepare. Now the end is near for everything. Jesus is coming to get all the saints, and now is the time to prepare. Watch and pray that you may enter not into temptation. And he said, watch and pray, for no one knows the hour. That you may enter not into temptation,
minamahal, na magising tayo sa ating pagkakatulog. Oras na upang tayo po'y maghanda, mga minamahal. Maghanda ang bawat isa sa pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Anytime now, mga minamahal, anumang oras, magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Handa ba tayo sa pagharap sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal? Iwaksin na po natin lahat ng ating masasamang gawa, mga minamahal. Lahat ng hindi nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alisin na po natin sa ating mga sistema, mga minamahal. Magtumulin tayo, mga minamahal, sa gantimpala na nasa ating harapan. Na ang gantimpalang ito walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Huwag nating isipin, mga minamahal, kung anong panahon, may bagyo man, wala, may kahirapan, kalungkutan, lahat ng iyan, mga minamahal, lahat ng mga iyan, mapaparas. Kasabay ng mundong ito, mga minamahal. Ang mundong ito, mga minamahal, hallelujah, lahat na nagagandahang gusali, lahat ng mga mamahaling mga tahanan, kotse, mga minamahal, lahat ng ito'y mapupugnaw, sapagkat ito'y magiging dagat-dagatang apoy, sapagkat bababa ang bagong langit at ang lupa, ang tahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito tayo sama-samang titira, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, papawiin ng mahal na Pinoon lahat ng ating kalungkutan. Papahirin ng mahal na Pinoon ang ating mga luha sa ating mga mata. Wala nang iyakan, wala nang kalungkutan, puro kagalakan na po, mga minamahal. Huwag tayong magmabilis, mga minamahal, hallelujah, sa pagtatrabaho, mga minamahal. Sa takbo ng sanlibutan, huwag po tayong makisabay sa agos ng sanlibutan, mga minamahal. Na kung ang sanlibutan, mga minamahal, nag-aalala sila kung ano ang kakanin nila sa araw ng bukas, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, pagtaas lamang natin ang ating kamay, sabihin lamang natin, ibulong lamang natin kung ano yung ating nasa damdaming kalooban, kung ano yung ating mga pangailangan. Basta't ginagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, inuunan natin lahat ng kanyang katwiran, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay idaragdag ng mahal na Panginoon. Pupunan ng mahal na Panginoon lahat ng ating pangangailangan. Dati po, mga minamahal na mga bisita, minamahal mga beloved viewers, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan natin ng kaligtasan. Aanhin natin ang kayamanan ng sanlibutan. Kung wala naman sa atin si Kristo, baliwala lahat, mga minamahal. Aanhin naman natin, mga minamahal, ang mga bagay sa sanlibutan na ang dulot nito ay pansamantalang kagalakan, kaligayahan. Hindi mapapantayan ang ibibigay ng mahal na Panginoon na kagalakan na habang buhay sa piling ng mahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin pinakamamahal na Panginoon bilang siya po ay nag-iisang Diyos. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Talikuran po natin lahat ng ating nagawang kasalanan, mga minamahal. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na hindi natin muli pang babalikan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon.
upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit, hindi lahat ay binigyan ng karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kung ating napanood na subaybayan kanina ang ating mga minamahal, mga awit, beloved adults choir, sa kanilang pagpupuri, mga minamahal, sila'y nabautismuan sa Espiritu Santo. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamalaking Diyos hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko, mga minamahal, sa ating pinakamamalaking Diyos, ating itaas po ang ating dalawang kamay. Ipikit po natin ang ating mga mata at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, O Malapinoon. Mahabag ka po sa kanila, O Malapinoon. Iligtas mo po sila sa ng kalamamahal sa buhay. Ingatan mo po sila. Panghawakan hanggang simuling pagbabalik, O Malapinoon. Gawin mo silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. O dakil magpagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Kami po'y sama-samang dumudulog, O Malapinoon, dyan sa trono ng kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, O Malapinoon. Hallelujah. Sa mga oras, di po namin nababante ng mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugas na lindisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy mo po kaming panghawakan, O Malapinoon. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. I-provide mo po lahat ng aming pangailangan sa araw-araw, O Malapinoon. Hallelujah. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman, O Malapinoon. Mabagka sa bawat isa sa amin, O Malapinoon. Sa panggalatang dalahin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Ipatong po natin ating kamay, mga minamahal, sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Palayasin po natin sabay-sabay, mga minamahal, lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, kataratak, lahat ng mga cancer, leukemia, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, hallelujah. Kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. Mga pag-aalinlangan, panlalamig, panlulupay-pay, panghihina, demonyo ng karamdaman, hallelujah, kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now.
be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay sama-samang tumayo. Amen. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung mainit na palakpak mga minamahal, amen, na hindi sumasabay sa lamig ng panahon, amen. Tayo po'y sabay-sabay tumalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.